Ang hero na kayang maipag 1v1, 1v2, 1v3, 1v4 o kahit pa 1v5. Ang hot na si Esmeralda. Sa Mobile Legends gameplay and tutorial video na to, ituturo ko kung ano ang mga skills ni Esmeralda at kung ano ang mga magandang build at emblem para sa kanya. Pagkatapos nun ay panoorin natin ang isang laro kung saan kahit tagalid na ang laban ay kaya pa rin baliktarin ni Esmeralda ang sitwasyon. Kaya, let's do this! Hi guys, kumusta? Unang-una sa lahat, meron kang chance manalo ng epic skin. Comment mo lang ang Mobile Legends in-game number, server at in-game name mo, tapos ilike ang video na to at mag-subscribe sa YouTube channel na to para magka-chance manalo sa monthly epic skin giveaway natin. Pwede nyo din basahin sa description ang instruction. So guys, tutorial time muna tayo kay Esmeralda. Sa unang tingin kasi nakakalito talaga yung mga skills ni Esmeralda. Pero after kong i-explain, marirealize ninyo na simple lang naman pala to. Simulan natin sa passive niya. Yung passive niya, nagdi-deal siya ng physical at magic damage. So dalawa. Yung pink, yan yung magical. And then yung red, yung physical. Tapos noon, bibigay siya ng shield sa kalaban. Pero ini-ignore ni Esmeralda yung shield na yon. So, nag-deal siya ng damage na buo. So, para saan naman yung shield na yon na binibigay niya sa kalaban? So, ito kasing skill 1, pag pinindot mo, magkakaroon siya ng shield, bibilis siya for 4 seconds, kasi higupin niya yung mga shield na nasa kalaban. So, tas gagawin niyang live. So, try natin. Pa-damage muna tayo dito sa Lord. So, pa nag-S1 tayo, yung passive niya, gagawin niyang life yung shield. So, yan, tumaas. So, dito naman, bigyan natin ng shield tong isang to. Pa nag-S1 tayo, hihigupin niya yung shield na yon. Makapansin nyo, ayan. Tapos gagawin niyang life ni Esmeralda. Skill 2 naman, damage na Esmeralda lahat ng nasa paligid niya, tulad nito. Tapos, masuslow ng 10% for 1.5 seconds. So, may chance ka pa na habulin siya kung if ever tumatakbo kasi may slow to. Tapos, isabay mo pa tong S1, so mas mahihirapan makatakas yung kalaban. Ang ulti naman niya, magche-charge siya ng ganito, tapos magda-dive sa target. Kasi da-damage siya lahat na nasa area na yun. Mas matagal yung charge, mas malakas yung damage. Although hindi natin makikita dito sa tutorial na to, kasi hindi pinapakita ng game yung increase ng damage dito sa custom mode. So ang disadvantage naman nito, or parang kahinaan naman ng ultimate niya, pag nag-charge ka, bumabagal ka. Tapos, pag crowd control ka, makakancel yun. So, may konting technique para kahit papano hindi siya masyadong mabagal tumakbo pagka nag-charge. Pipindutin mo muna tong S1 niya, sabay mag-charge. Para bibilis yung takbo niya. Hindi ka maiiwanan ng mga kalaban mo na target. So, usually, simple lang naman ang combo ni Esmeralda. Mag-S1 ka, sabay charge. Pag landing mo, palo, S2, dire-diretso na yan. Puro palo na lang yan.
ulit-ulit ka na lang. S1, S2. Medyo mabilis lang yung cooldown natin kasi enough natin yung cooldown dito. Pero let's say, kaya naka-item lock tayo. Ito na yung actual speed niya ng cooldown. So, ganyan. Usually, ganyan lang talaga. Bibigatan mo lang talaga yung kalaban para bibigyan mo ng shield at the same time, na-absorb mo yung shield, ginagawa mong life Esmeralda. So, yun ang mga skills niya and combo. Para sa build naman, ito ang ginagamit ko. So, may mga situation, minsan nagiging jungler ako. Kaya, nilagyan ko siya ng naka-ready na jungle build. Usually, ang item ko pagka jungler, unang-una, beast killer. Hindi yung isa na nagbibigay ng magic damage. Kasi napapansin ko, pag ako yung jungler, ako yung inuuna talaga ng mga kalaban. So, pinapakunat ko si Esmeralda, ginagawa ko tong beast killer. Tapos yung the rest na item na yan, standard na yan kay Esmeralda. So, sa pagka offlaner naman or side laner, which is madalas na role ni Esme, ito ang build ko. So, obviously, itong shoes, depende sa dami ng magic damage ng kalaban, mga heroes, or kung mas marami physical, tough boots ka. And then, itong mga susunod na item, mga core na niya yan. Pwede mag-adjust tong huli, Feather of Heaven, kung marami talaga magic damage yung kalaban. Gawin mong Oracle. So, first core item niya, Enchanted Talisman. Nagbibigay ito ng magic power, HP, 20% cooldown reduction, at saka mana regeneration. Napaka-importante ito kay Esmeralda ang item na to. Kasi malakas talaga siyang gumamit ng S1 tsaka S2. Yan talaga yung pinaka-main damage dealers niya na skills. So, ang lakas na ito sa mana. Tsaka tong S1 kasi, pwede mo tong gawin na parang mini fountain. Hindi mo na kailangan umuwi. So, let's say ganito. Pipindutin mo lang yung S1. So, gagawin na niyang life yung shield. So, hindi mo kailangan umuwi. Problema lang dito, malakas to sa mana. So, hindi lang natin masyadong ramdam kasi ginawa ko na tong level 15 tas item lock na tayo. Pero sa actual game, malakas talaga to sa mana. Ang maganda naman dito, hindi mo laging kailangan umuwi. So, mas nagagap mo yung katapat mo sa lane. Next item naman, Calamity Reaper. Importante rin to kay Esme kasi bukod sa nagbibigay ito ng magic damage and mana regeneration, nagbibigay din to ng true damage. Every time na mag-skill ka, yung next basic attack mo, mayroong bonus damage, which is true damage yun. Say ito. Yung white na, lumalabas na damage na yun, yun yung true damage. So, every after mo mag-skill, next na attack mo, which is basic attack, mayroong siyang kasamang true damage dahil doon. So, ito namang Holy Crystal, nag-i-increase siya ng magic power. And then, Brute Force, Breastplate, bibigay ng HP and physical defense. So, maganda dito, every time na gumagamit ka ng skill, bumibilis ka. So, isa sa core item talaga to ni Esme. Kasi, problema kay Esme, naiiwanan siya ng mga target niya. So, pagka naka-brute force ka, bumibilis ka tumakbo habang nagbe-basic attack ka tsaka nagsiskill ka. So, try natin dito. Ayan, ang bilis na yan. Compared sa, ayan, pagka wala na yung effect ng brute force, ang bagal. And then, Feather of Heaven. Bumibilis yung attack speed mo, movement speed mo, may magic power din. And then, yung basic attack, dinadagdagan niya ng magic power. So, okay din to kay Esmeralda kasi during clash, pag wala ka ng skill, puro basic attack ka na lang, at least lumalakas yung basic attack mo at bumibilis. So, bagay na bagay talaga to kay Esmeralda. Sa last build naman,
Pagka masyadong malambot yung lineup ninyo, ito yung makunat na build. So last 2 item, Oracle, tsaka Brute Force Breastplate. So ayan, pagka wala kayong tank o napapansin nyo masyadong malambot yung team lineup nyo, pwede to. Kaya lang, hindi ka masyadong makakapatay ng kalaban nito kasi hindi ganun kalakas yung damage niya. So para sa emblem naman, ito ang gamit ko. Either itong mage emblem or itong support emblem. So sa mage emblem, mayroong movement speed, magic penetration, and mystery shop. May discount pag bumibili ka ng item. So ito kasi si Esme, medyo nagre-rely talaga siya sa item para lumakas, lalo na sa umpisa. Kailangan niya talagang makuha agad yung enchanted talisman, tumbok. So kung support emblem naman, ito, movement speed pa rin, tapos hybrid penetration and avarice. So every time magda-damage ka ng kalaban, magigain ka ng 10 gold. Very similar itong dalawang emblem na to. Hindi siya malaki masyado yung difference niya sa damage, sa speed, pati yung sa pagbili ng item. Medyo related sa pera yung last skill niya. Ang mas preferred ko lang talaga itong support emblem. Kasi mas mabilis siya ng konti. Mas may taas yung movement speed na binibigay ng konti nitong support emblem. Which is importante talaga kay Esmeralda kasi maganda siyang panghabol or pangtakas. Sabayan mo pa ng S1, so mabilis talaga siya. Tsaka yung brute force, breastplate. So bumibilis talaga yung takbo ni Esme. Para naman sa spell, obviously pag jungler ka, retry. Pagka side laner ka naman, either purify or flicker. Kung napapansin mo maraming crowd control yung kalaban, mag-purify ka. Yan kasi ang counter talaga ni Esmeralda. Once na ma-crowd control siya, let's say stun, tapos di na siya makagalaw, hindi siya makakapag-generate ng shield, hindi siya makakapalo, hindi niya mahihigop yung shield ng kalaban kasi hindi niya madidikitan. So hindi rin siya makakatakas, pwedeng gamitin pantakas ng ulti. So ang result nun, mapapatay siya kagad. So ang counter nun, mag-purify ka. Kung wala naman masyadong crowd control ng kalaban or wala talaga, maganda flicker. Pero kung nalilito ka, ano kayang gagamitin mo sa game na lalaruin mo? Let's say, hindi mo alam, marami bang crowd control or wala masyado kasi medyo bago ka pa sa laro. Para sigurado, mag-purify ka na lang. All around ko na na spell yan kay Esmeralda. Sure na magagamit mo yon kasi bukod sa nagtatanggal din ng crowd control effect, mas makakagalaw na si Esmeralda, nagbibigay din yun ng movement speed na parang ganito sa S1 niya. Bibilis ka din. So, ayun na. Para sa build, skills, emblem, tsaka spell ni Esmeralda. Balik na tayo ngayon para panoorin yung gameplay ko. Sa game na to, offlaner Esmeralda tayo. So, since wala tayong tank, pati yung kalaban na team wala din, kasama natin si Zilong sa lane. Hayaan natin magsulo sa gold lane sa top yung Moscow para mas mabilis siya magkaka-item. Napansin nyo, nangalahati agad yung buhay ko. Dapat pagka katapat nyo sa lane si Paquito, mag-iingat talaga kayo kasi malakas ang damage niyan, lalo na sa early to mid game. Mag-iingat kayo ma-burst down ng combo niya. So medyo dito lang tayo sa likod. Tapos maghihintay tayo ng opportunity na maganda. Yan, katulad nito. Yan, nakaisa pa tayo, 'di ba? Kahit na nasa likod lang. Marunong din tumiming tong Zilong. Yan, na-flip niya yung views ng kalaban. Pagka Esmeralda kayo, spam nyo lang yung S1 nyo para magigain kayo ng life. Kasi yung shield niya, i-convert niya to life. So yun, nakastan yung Esmeralda, kaya lang since mababa yung life natin, tas dumating na si Phobius, hindi natin yung pinasok.
Okay, naka-flip ulit si Zilong. So kahit nandito lang tayo sa back, nakapatay pa rin. Assist pala yun, assist, sorry. Yun pala yung kill. Hindi pa tayo mapatay. Malakas talaga to si Pakito sa lane. Isa sa paboritong hero ko to, si Esmeralda, kasi kaya niya talagang makapagsabayan kahit na ilan yung katapat niya. Dahil nga dun sa nag-generate niya na shield, tapos nahihigop niya pa yung shield na binibigay niya sa kalaban, ginagawa niyang life. So tumatagal talaga si Esme sa Clash. Mahirap lang i-dodge yung S2 ni Phoveus kasi unang-una malayo yung range. Pangalawa, mabilis ma-activate. So lagi tayo natatamaan. Naunahan pa tayo sa turtle. Medyo malayo yung jungler namin ng time na yon. Pagka ganyan nakikita nyong alanganin, na apat yung katapat natin nun, back na lang kayo, wag nyo na ipilit. Ito, may magandang opportunity ulit dito. Nakapag-flip ulit si Zilong. So, take note nyo kung katapat nyo si Zilong, mag-iingat kayo, wag kayo masyadong lalapit. Kasi yung S1 yan, i-flip kayo. So, lalo na kung nasa torre, masakit yan pagka doon niya kayo nadala. So, ayan, nagre-recall lang yung Pakito kasi hindi siya makalapit. So, napasama pa yung pag-recall niya. Patay pa siya. Ayan, dito lang tayo sa likod. Hintay lang tayo ng opportunity. Okay, swerte ng Karina, nakawala pa siya. Nakachempo tayo dahil nahiwalay ng sandali yung Karina at mababa yung life. Pinalagan ko yun kahit tatlo sila kasi nakita ko meron tayong dalawa nakakampi. So alam ko na malapit lang sila, madali lang sila makaka-backup. So tuturuan ko kayo ng tip. Usually ito hindi to ginagawa ng mga players. So pwede kayo mag-look ahead kagaya ng ganyan. Or usually ang tawag nila dito screen pan. So parang idadrag nyo yung right portion ng screen ninyo para makikita nyo kung ano ba, kaya ko bang pasukin to, hindi, matatansyan ninyo yung situation. Although ito dapat di ko to nakikita since replay lang, kaya nakikita ko siya kasi hindi nyo rin ako nakikita na si screen pan kasi replay lang to. Pero sa actual game, ang ginagawa ko talaga muna yan bago pumasok. Mag-look ahead muna ako. Kasi minsan, hindi mo alam, hindi mo na pala kaya yun, pasukin. Pero, pupunta ka pa rin kasi hindi mo matansya kung ano ba yung situation. So, importante talaga mag-look ahead ka. Pag nakita nyo naman yung Chu yung kalaban, mag-iingat kayo sa sipa niya kasi sisipain kayo niya pabalik ng tore. Medyo malakas lang yung loob ko dito kasi naka-purify ako, kaya pagka sumipa siya, mai-immune ko yon. Hindi niya ako mapapatalsik. Pag ganun-ganun lang tayo, godlike na, 7 kills na pala. Makunat talaga to si Esmeralda kahit na tinatamaan pa siya ng tore, 'di ba? Dahil dun sa nag-generate niya na shield.
Kaya dapat pagka gamit nyo tong hero na to, medyo aggressive kayo, tsaka dapat malakas ang loob ninyo. Kasi magagamit nyo yung full potential talaga ni Esmeralda pagka dumidikit kayo sa kalaban, tapos nakikipagpalitan. Yan, napansin ko parang ang dami na nila, back ako. Usually yung mga ibang players, pagka nandoon na sa clash, napasubo na, hindi na nagbabak eh, kahit nalugi na sila eh. So kailangan, alam nyo, tansyahin yung sitwasyon. Saka yun, kailangan malinaw yung mata ninyo kung saan yung mga mabababang life na target. Kaya nakita ko yung Karina na yun sa gilid, low life siya. Siya yung ginamitan ko ng ulti. O diba, mataas pa rin yung buhay ni Esme kahit na nag-tower dive na ako doon. Kaya pindot lang talaga kayo ng pindot dapat ng S1 pagka naka-cooldown na yun. Tapos mataas naman ang mana ninyo. Ngayon, kami naman nakakuha ng turtle. Buti naging alert yung Lancelot noong time na yon. Pag may chance, kunin nyo tong crab. Malaki rin pera ang binibigay niyan. Si Bane ngayon, napakalakas ng damage. Kaya mag-iingat kayo pagka yan ang katapat ninyo. Meron siyang mataas talaga na burst damage. Although hindi natin masyado ramdam kasi nakakapag-generate tayo ng malaking shield. Lalo na pag nakakadikit natin sila. Pero mamaya makikita nyo yung potential din ni Bane. Napakalakas mag-damage. Pagka ganito nakuha nyo na yung Enchanted Talisman tsaka Calamity Reaper. Ang palag lang ng palag pagka hindi naman kayo dehado sa sitwasyon. Doon ako nagkamali. Akala ko mababurst down ko yung Karina pero medyo kumunat na pala siya. Naka-beast killer na pala yung Karina, kaya pala hindi na siya ganun kadaling ma-burst down. Ito, kayang-kaya natin tong Phoveus. Kasi ang strength niya ni Phoveus dun sa mga maraming dash na kalaban, ng mga malalambot katulad ng assassin. Versus Esmeralda, hirap yan. The more na naglalaro kayo, lalo na ng isang specific lang na hero, mas matatansya ninyo yung kung kaya nyo yung katapat ninyo na hero. Katulad nun, alam ko kayang-kaya ko yung Phoveus, kaya pinalagan ko. Babackup tayo kasi mukhang magkakaroon ng clash sa taas. Problema dito, nawala na bigla yung mga kakampi ko nung nag-dive ako. Kaya nag-back muna ako. Tapos balik ulit pagka nakachempo na. Diba, nakapatay pa tayo. Huwag kayong diretso back talaga, as in iiwanan nyo na yung mga teammates ninyo. Tingnan nyo rin, baka mamaya makakatulong pala kayo na kahit papano. O diba, natakot na yung Phoveus. Hindi pala, lakas pa rin pala loob niya. Akala ko matras na siya kasi alam niya matatalo siya So nagkamali siya doon. Wala naman pala siyang backup na malapit.
Siguro kasi naka-immortality siya kaya malakas ang loob niya. Pero dapat naramdaman na niya yung lakas ni Esme. Dapat din na siya nag-go. So yun, nakikita nyo. Ang lakas na talaga ng damage ni Bane. Hindi na natin basta-basta na susustain. Kaya dapat tag-iingat ako doon. Malakas talaga ngayon si Bane. Nakaka-nerf, kaka-buff lang ng niya, ng damage niya. Medyo nahihirapan kami ngayon sa laban na to, kaya ito ang inaasahan ko na tatapos talaga ng game, si Moskov. Since ang mga marksman, malalakas talaga yung late game. Medyo nafe-feel ko na dito na parang nahihirapan na kami. Kaya ang ginagawa ko, medyo na tayo, defensive. Yan. Hindi tayo masyadong papalag. Pero ito, nagkamali na naman ako, na burst na naman. So hindi ko napansin na ang dami na pala nandun sa left side ko. So yan ang naging mali ko sa situation na to. Dapat medyo defensive na kasi lumalakas na yung burst damage nila eh. Lalo na netong Karina. Konting combo lang yan. Pwede na niya tayo ma-burst down pagka hindi tayo naka-generate ng shield. Butas na yung mid towers namin, wala na yung tatlo, sa kanila buo pa. So medyo delikado kami ngayon. Ito talagang pinalagan ko to kasi nakita ko kanina malapit naman yung mga kakampi ko eh, tsaka kaya ko si Chu na kahit sumipa siya. So ayun, kaya gino ko. Malapit na tayo mag-item lock. So yung brute force na lang yung natitira. 4 kasi yung nila eh. Yung physical damage hero nila, kaya importante talaga tong brute force. Sinerte tayo dun. Kahit 4 yun, na-survive natin. As much as possible, yung ulti ninyo patamain nyo sa marami. So magsi 17 minutes na. Hindi pa rin sure kung mananalo ba kami sa laban na to. Kasi grabe din yung lineup ng kalaban. Ang lakas ng burst potential nila. Yung Karina, Pakito, Bane, dagdag mo pa yung Chu. Si Phoveus lang yung medyo hindi malakas yung damage sa kanila, kaya naboburst down tayo palagi. 4 kills na, kaya simula dito alam ko mag-iingat na ako eh. Hindi na ako basta-basta papasok. Kasi pag namatay ako, pwedeng all the way na yung gitna namin hanggang dun sa base. Tapos talo na pagka nasira na yung Nexus. So ito, tsumay-tsempo-tsempo na lang ako, hindi na ako basta-basta pumapasok. Ito, dahil nag-lord yung Moskov, nakaabang ako dito para i-zone out ko kung mayroong dadating na kalaban. Hintayin ko na lang na sana makuha niyo yung lord. Pero masyado na talagang malakas yung burst damage na yan. Naagaw pa nga yung lord. So tagilid tayo ngayon. Baka all the way pa tong gitna natin. Kasi si Lord dun yan lalabas eh. Kung saan yung weakest lane ng kalaban. Sa situation na to, yung gitna. Yung gitna namin. Sinerte lang tayo dun. Nakawala pa tayo sa Karina. Pwede ko rin gawin na bumili ako ng Oracle. Pero matatanggal ko yung Feather of Heaven. So napapansin ko kasi na parang hirap kami sa damage. Wala masyadong makapatay, kaya
Hindi na lang ako nag-Oracle. Okay? Umaasa na lang ako na maiwasan ko yung Karina. Kasi malaki talaga yung nabibigay na damage nitong Feather of Heaven. Dito medyo zone out ko yung Moscow para maka-split push siya ng maayos. So tataka naman ako, bakit yung Moscow uuwi, hindi ako tinulungan. So sabi ko kaya sana kung tumulong siya nag-back na lang ako. Tapos dito habang nagre-recall, alam ko nag-chat ako dyan na babackup siya dapat sa akin pagka ganun. Minsan importante din na i-chat niyo yung kalaban ninyo, ay yung kakampi ninyo na kung ano man yung magiging strategy ninyo or mga tactic. Hahanap lang kayo ng magandang tempo, syempre, pagka safe kayo. Dito, napabayaan na naman nila ako. So, ang layo ng mga kakampi ko dun sa likod. Hindi sila naka-backup kagad yung base. Baka kami pa ma-GG time dito Pero syempre, i-upload ba naman natin to kung tayo yung natalo. Kaya guys, wait lang kayo. Babawi tayo. Dahil dyan, pumutok yung dalawa. Okay. Nabaliktad na natin. Tayo naman ang magta-try mag-counter push ngayon. Sana. Habang patay pa yung apat sa kalaban. Kaya ito, ina-advance ko na talaga dito. Pagka ganito dapat aware kayo kung sino yung buhay sa tsaka patay sa kalaban. Tsaka yung timer nila kung may mabubuhay na ba. Para wag kayong basta-basta rin papasok. Dito, pinaglo-lord ko na yung mga teammates ko. Dapat di na sila naging aggressive doon. Kasi may upper hand kami. Ito, tinatry ko na mag-lord para ang sinasabi ko, tulungan nyo ako dito. Pero since manggugulo si Chu, unahin natin siya. Hayaan na natin yung Moscow ang mag-lord. And hopefully, hindi na naman maagaw. So, ginugulo lang natin sila. Sana yung bot hindi ma-all the way. Sinusugal ko na to Yun. Nakuha yung Lord. Buti naman, hindi naagaw. Tsaka umabot pa dito sa base. Namuntika na kami dun. Okay. Medyo hindi pa rin sigurado na mananalo kami dito. Pero may advantage na since nakuha namin si Lord. Patay pa nga. So, hindi man lang umabot dun sa base ng kalaban. Kahit nga lang nakalabas ng base, hindi man lang nakalabas ng base namin si Lord. Ang lakas talaga ng damage na itong lineup ng kalaban. Pagka ganyan, medyo a-ahead kayo sa marksman para masu-zone out nyo, hindi siya basta-basta mababurst down. Kasi yan yung pinaka main damage dealer namin ngayon. Okay, di ba? Kahit walang tank, si Esmeralda na ang bahala. Kahit konting backup lang, di ba? Bumakap na yung mga teammates ko. Hindi nanalo kami sa clash. Hindi katulad kanina, hindi sila nakapag-backup, napapatay lang ako. Walang sense, sayang lang. Sa sobrang excited ko, pinapasok ko na yung tore kahit wala pang minion. Nafe-feel ko na mananalo na kami. So, eto na nga, GG time na guys.
Sana nag-enjoy kayo sa Esmeralda gameplay ko and tutorial. Thank you for watching. Please like and subscribe.